paps, ang tutorial natin ngayon ay lalagay tayo ng sealant sa Nmax 2018. Yan. Kasi natakot ang paps natin na baka mabutas yung gulong niya kasi siyempre, di ba? Delikadong magtulak, yung bigat niyan. So, let's start. Ang kakailanganin lang naman natin ay ito. Pantanggal ng pito. Tapos tong sealant. Pag bumara, gagamitan natin ng alambre. Yan lang mga gamit yan mga paps. So, let's start na. Yan. Gamitan natin ng pin. Pantanggal ng pito. Yan. Yung pin niya, tanggalin natin yan. Pasingawin muna. Yan, tapos tabi muna natin to. Then alugin natin tong type sealant mo. 500 ml ang ilagay natin dito para quality. Malagyan yung buong gulong. Yan, then refill na tayo mga paps. Ya tahu kan. Yan, pag bumara, tusukin lang. Then bomba. Yan. Okay, busak itu. Ya. No. Tusukin lang natin mga paps para bumaon siya. Then, tiga ulit. Yun. Tuloy-tuloy. Yun. Kasi may bumabara din dyan. Yan. Tiga. Hanggang pumasok na sa loob lahat. Oh. Pasok natin lahat ng 500 ml sa loob mga paps. Yun. Ayun. Tapos pagka naisalin natin lahat to, lagyan ng hangin tapos paikutin tong gulong para mag-circulate sa loob lahat. Then, siyempre punasan natin na kaya naman sa may-ari na Nmax. Wow! Then, balik lang natin tong pin niya ulit. Pin. Then, higpitan na. Yun. Then ang lalagyan nating hangin dito mga paps sa harap is 29 PSI. Lagyan natin ng 29 PSI. Sa likod naman 33 PSI. Ganon din ang procedure nun mga paps. Tatanggalan lang yung pin. Then alugin yung sealant. I-shake. Then salpak. Hindi ko na ipapakita yung likod kasi safe lang yun. Sumatin natin sa aking tire gauge. Ayan, ginagawa mo! Kailangan mga 29 lang. Kailangan 29 PSI lang yan. Yun, okay na yun mga paps. Ganun lang kadali kung paano maglagay ng sealant.
Shoutout na tayo! Yun, shoutout na tayo! Wow! Shoutout pala sa mga OFW na pagkakain natin. Salamat po. Nakasubscribe sa vlog ko. Ang mga dito sa Pinas na mga kagarayan natin na lagi nakasubscribe sa vlog ko. Salamat din po. Thank you po, Papa God. Kay Paps Rating Studio. Shoutout sa'yo. Kay Paps yung Motovlog. Kay Paps Globus TV. Maraming salamat. Sa lahat ng tulong at support sa vlog ko. Pagpalain ka. Sa Team Matatag. Na lagi sumusuporta rin sa akin. Kay Boss Nmax TV. Kay Sis Ella Pinita. Kay Sis CK Shine 15. Kay Sis Tikes 30. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout din kay Monkey Mike, Moto Gear and Accessories. Sa batasan area lang po. Tapos kay Paps Danny Dancico. Sa misis ko kay Mrs. Jennifer Urbano. Kay Paps Marlon Domis Agalog. Kay Paps Luberdes pala. Shoutout po sa inyo. Tapos sa Team Lakatan. Kay Paps Vince Sky Channel. Kay Sis Simpleng. Kay Sis Janice Cortez. Kay Paps The Wanderer TV. Kay Paps Daddy Coco. Kay Paps Ben TV Vlog. At kay Boss Lakay. Maraming salamat po sa inyo. Stay safe, stay home lang po tayo. Wear mask pa rin. Tsaka face shield. Ridesafe and God bless. Peace.